Magandang umaga mga kabomodcaster nation. Ngayon po ay narito po tayo sa may Tacloban City Public Market kung saan ay dagsana itong ating mga mili ngayong umaga pa lang ng Disyembre 30, 2025 kung saan mga kabombo ay karamihan ay pumunta dito sa may Met section at base naman sa ating pag-iikot mga kabombo, itong presyo ngayon na mabibili dito sa Met section ay mababa naman yung presyo. Sumunod naman sila sa inalagay na suggested retail price ng TA at sa ngayon mga kabumbu ay marami na rin or abala na rin yung ating mga market vendors kung saan nagkakaroon na sila ng mga customers na pupunta dito sa mid section at inabisan pa natin mga kabumbu at yung mga pupunta dito sa Club Stock Market na siguraduhin pa rin na ligtas yung mga pamimili nyo. At mula nito sa impila ng mga nagbaban, ito si Bumbo Jacob po. And this is Bumbo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bumbo.